Chino! Kimchi Chino! 오빠, And yes mga mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo na talaga nga namang hindi pa nawawala sa bakasyon period. O yan, aminin natin na karamihan sa atin ay talaga nga namang gusto bang i-extend ang Holy Week. Gusto natin, minsan no, parang kapag ganitong galing ka sa long weekend ay talaga nga namang gusto mo pang i-sick leave. Oh, di ba? Aminin nyo yung mga ganyang pagkakataon, di ba? Anyway, mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino at syempre usapang love pa rin tayo. At sabi ko nga kanina, mahal, kapag Easter Sunday o pagkabuhay o Happy Easter mang maituturing, 'di ba? Lagi yung sinasabi. Ay nako, opportunity na rin 'yan para magbago ang buhay mo at baguhin yung sarili mo for the better. Kanina nga pagpasok ko, sabi ko sa mga katrabaho ko, "Huy, Happy New Year." Diba? Kasi parang it's a new beginning in order for you to have a better life. Wow! Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ay nako, sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 ugali na dapat mo nang tanggalin sa iyong pagkatao. Ito na, parang better me. Kumbaga, akala mo okay lang tong mga ugali na to, pero eventually, ito yung mga dahilan kung bakit ka nagkakatroma. Sabi ko kanina, mahal, una, tanggalin na ang pagiging magastos. 'Di ba? Sa krisis ngayon, sa mahal ng bilihin ngayon, it's time for you para magbawas-bawas ng mga pinagagastusan. It's time for you para magtipid. It's time for you para mag-budget talaga, 'di ba? Ano yung sinasabi natin diyan? Mahal na ang petrolyo, kaya ikaw, mahal, tama na ang kakagastos sa maling tao. Napakagalante mo sa taong hindi mo naman jowa. Napakagalante mo sa taong nilalandi mo lang naman at hindi ka na kayang mahalin pabalik. Oo, gano'n kasimple, di ba? So, kung sa tingin mo walang pag-asa, kung sa tingin mo hindi worth ang investment mo, lalo na sa taong nilalandi mo, wag mo nang gastusan. At ang pangalawa, mahal, tanggalin na ang pagiging marupok. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang masabihan ka lang na maganda ka, gwapo ka, ikaw lang. Ay nako, dali-dali, maniniwala ka. Siguro love language mo ay words of affirmation, kasi sa mga pagkakataong inuutukan niya gamit ang matatamis sa salita, ay ikaw naman ay talaga nga namang bumubuka ka. Bumubuka ka ang feelings mo, bumubuka ka ang puso mo sa mga taong magagaling ang dila. Oy, totoo yan Minsan talaga may mga taong sweet sa pananalita pero hindi naman talaga nila minimin ang mga sinasabi nila. Diba? Kaya sa panahon ngayon, mahal, utang na loob, Easter, pagkabuhay, new beginning, kumbaga wala ka na ulit mga kaingutan sa pag-ibig, di ba? Medyo nabawasan na ang kasalanan mo kasi nga ikaw ay nagnilay-nilay. So it's time for you para bawasan na rin ang iyong karupukan. Kaya kasi nasayang kasi ang bilis mo magtiwala, ang bilis mo pang maniwala. Diba? Anyway, mahal, happy Monday. At ito pong napapakinggan nyo na si DJ Kim Chino ay naka-ere, sa radyo. And of course, after nito magla-live po kami sa Facebook at TikTok. Kaya naman pwede nyong samahan si Kim Chino. Sa mga nagtatanong dyan at hindi pa rin alam ang itsura ni Kim Chino, it's time for you para makita mo na ang totoong mukha sa boses na ito. See you there Live po kami sa 90.7 Love Radio Manila. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rock and Music. At syempre, magbabalik po ako hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. But for now, let's have a rock music. Kaya naman dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!